Guys, mayong buntag. Nanami sa padulong namin sa highest peak. Kung inyo ang kitaan ganyan sa mong video nga kuanto naputol, pero karon padulong namin sa highest peak. To dito ipakita rob ang mga view. O karon na diri. O pasaka ni. Kadako, umudako pa na. Pasignal diri. Guys. Ilaham na payag, no? Muna yung portion na pinakataas. Oh, klaro kayo ito. Nang, kung sisiwa ni pa. Klaro kayo. Oh? Ano? Itong pusti na ito kayo. Poste globe. Tower na ito. Tower? Globe. Globe na sir. Rood. Globe na na. Globe. Mga balay ito. Bark. Rob, mga balay. Yes. Dawa. Kung mga kauban nagpasignal. Mga food sila diri para magpasignal. So, basically, mo ni ang atuang solar ulotanga. Dito ang solar. Makita ang tower sa globe o ang dagat na sa lipdan ng diri portion. Kung diri nga side mo ni ang para sa talusan mabuhay katong puti nga isla mo tong Pandilusan Island. So dinhi guys, nindot ang environment. Lantaw ni mo presko pero naa diri kasagaran. So mo ni ang atuang highest and vantage point sa isla sa Olotanga. Alang sa YouTube channel Raymond Bagonok, mayong udto ka na tong tanan. Amen.